Hindi related sa ano. Wala tayong pambignan doon sa tweet. Hindi tayo mag-check-in. 7 pa. Sabi ng lola. Huwag na tayo mag-check-in. Tayo umuwi na lang. Ang sabi niya, ang sabi ni Dad, naghahanap siya ng sogo. Sa sogo na lang. 3 hours. Kasi anong oras na naman daw matatapos? Tinatawag siya ang Chris Queenie. Eh, pistol nga dito. At lumabas dito sa ano ko. Sogo.